Samantala, Idol, localized suspension naman po ipinatupad sa lalawigan ng Pangasinan ngayong araw. Para sa detalye kasama natin, Idol Aison Muyano. 104.7 IFM Report. Ipinatupad ngayong Miyerkules, Agosto 5 ang localized suspension ng klase at trabaho sa Pangasinan dulot ng banta ng pagbaha at masamang panahon sa lalawigan. Batay sa direktiba, nakasalalay sa Local Government Unit or LGU ang desisyon sa pagdeklara ng suspensyon ng klase at trabaho sa mga tanggapan depende sa kanilang assessment. Kabilang sa mga naglabas ng kautusan ang Dagupan City na nagsuspende ng face-to-face classes sa lahat ng antas, kapwa sa pampubliko at pribadong paaralan ngayong araw. Ayon sa city government, isinagawa ang suspensyon dahil sa patuloy na banta ng pagbaha bungsod sa pagtaas ng level ng tubig sa Sinukulan River. Inatasan din ng lahat ng paaralan sa lungsod na magpatupad ng online classes o iba pang alternatibong learning modalities. Alinsunod sa Department of Education or DepEd, Commissions on Higher Education or CHED, at Technical Education and Skills Development Authority or TESDA. Muli namang pinayuhan ng mga residente sa Pangasinan na bantayan ang mga opisyal na anunsyo ng kani-kanilang LGU dahil maaaring magbago ang mga deklarasyon ng suspensyon depende sa lagay ng panahon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Aison Muyano, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.